kasi akala ko kay Sarento, wala yung ID. Kausap ko siya kanina, no? Ako ay nag-hello-hello na. Sarento ha, napaingo. Sabi nga sa Batangas naku, napaingo si Tita Amor, no? Kasi akala ko entro na agad ako pagkatapos na magpaalam niya, ng Vanguard Balita, no? Sabi ko, may ID pa ba tayo? Wala, tuloy-tuloy ka na. Sumalida ka na. Aba, ako sumalida. Ay, wala naman. Nabunggo. Napaingo. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta kayo ngayong araw na ito? Kinukumusta namin kayo ni Adrian na magkasama ulit kami ngayon. At syempre, Plus at Sarento de Mesa sa araw na ito ng Martes para po sa ating programang Eksakto dito nga sa 98.5 Big Radio. Yun lang, medyo nawala lang ay yung ating dayang-dayang. Naku, sana na-play ko dun sa aking meron kasi ako ditong ano nga ba yun? USB. Wow! Para background ha. Di bale, okay na lang at kayo ay aking inaasahan na makakapiling ko ngayong umaga. Siyempre, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga para po sa ating programang Eksakto. So, eksakto magkakasama tayo. Ako, ikaw, sila, at sino pa? Eksakto magkakasama ho tayo ngayon sa programang ito, no? At siyempre, FB Live na ulit tayo. At inaasahan ko na kayong lahat dyan ay aking kapiling sa umagang ito. Medyo mainit na ngayon. Sabi nga ni Adrian aba inay, nag-umpisa na po ang summer, no? Kaya ngayon ay usong-uso na naman yung mga, wag naman tablets. Yung mga sleeveless, yan, tulad medyo suot ko ngayon kasi medyo medyo mabanas, medyo malinsangan no? At ganun pa rin, mga spaghetti yan, iba naman mga kumbaga ano nga yung tawag doon? Yung bang mga walang dito lang papaganon daw, hindi makita ko sa radyo At yun, basta yung madadaling kasuotan nung ngayon ang ikay hindi naman ang tawag nga doon, parang mga damit po na talagang pang summer, ngayon ang mga usong-uso. At siyempre, ang maganda rin mga kulay, ibabagay din yung summer, mga bulaklakan na ganyan, yung mga kulay na talagang hindi nakakapagpainit ng ating mga mata. Ano ba yung nagpapainit ng ating mga mata, no? Alam ni Sarento yan. Alam ni Sarento yung nagpapainit sa mga mata, no? Okay, so magandang umaga muna kay Atara, kaagad-agad tumawag. Pasensya ka na, Vicky, dahil nang tumawag ka sa akin, talagang sabi ko, dali-dalian mo lang, pagkat medyo iba yung maging kumpas natin ngayon ayon kay Sarento de Mesa, yung ating piloto rin araw-araw, no? At sabi lang niya, sige, batiin mo na lang sa sulok. Tinanong ko kay Adrian, kasi madalas siya dumadaan doon, pag nagpupunta siya ng Santo Tomas. Sabi ko, ano bang nakakasakop doon? May kaputol daw na Santo Tomas, may kaputol din na Lipa. Tama, no? Ayun, sa Sulok, no? Sulok, Lipa City. Malayo yun. Ang Miranda family ay kinukumusta ni Vicky, syempre, at andun daw si Atar at si Faith ngayon. At doon muna siya naglalaro. Doon siya nakikipaglaro sa mga taga Sulok, Lipa City o kung alin man nakakasakop sa kinatatayo ng bahay nitong kanya mga anak, ano? So, sa Miranda family, kinukumusta kayo dyan ni Vicky, ng San Sebastian, yon. At syempre naman, at kay Sir Lester Palikpik, naku, sorry birthday niya pala ngayon. Ikaw palang may birthday, kay Sir Lester Palikpik, happy birthday po sa inyo, no? At nakakatuwa naman ito. Ang sarap itong kasama napakasigla at kumbaga ay talagang mag-enjoy ka sa kanyang mga kwento, no? Kay Sir Lester Palikpik, magandang umaga sa iyo. At naku matagal-tagal na rin di tayo nagkakakumustahan, no? Na-miss ko na yung mga kwento mo, yung mga bagay-bagay na yung bang mga yung mga sinasabi mo, yung mga style mo, maganda nakakatuwa nakakaalis ang pagod, nakakawala ng stress, ano? So, kay Sir Lester Palikpik, happy birthday sa iyo at sa mga nagbe-birthday sa araw na ito, happy birthday rin po sa inyo, no? Sana po may pagdibang ninyo ng wala kayong problema, sana may pagdibang nyo ang ating ang araw na ito, na kayo nga po may karawan na masaya, no? At iwasan muna na ang pagsibangot. Lagi kayong uumis, lagi kayong ngingiti, malaking bagay kasi ang pagngiti, no? Parang nakakapagpagandi ng kalooban natin yan, no? Kasi pag tayong ngumingiti at yung ating nakasalubong yung ngumingiti rin, syempre, maramdaman
natin ha, na tayo, ba, nagkangitian kami ha. Ayun. At siyempre, mahirap namang ngumiti kung tayo may nararamdaman, ano? Pag tayo may nararamdaman, may sakit sa katawan, may problema, medyo mahirap yun eh. Pero ito, matutulungan kayo ng Bono Herbal Food Supplement para sa ganun ay kayo po ay mapangiti at kayo po ay maging maaliwalas ang pakiramdam at kumbaga yun nga, okay na okay yung pakiramdam. Kalmadong kalmado. So, Bono Herbal Food Supplement, alam nyo ba, itong Bono Herbal Food Supplement ay napakatagal na ho nito. 1992 ha. Ito ha. Ito yung ating brochure na nung una pa na ginagamit ko ha. Ba, ito pala yung may katagalan na rin itong aking brochure na to ha. Ito yung aking pinag-iingatan pagkat malaki ang may sentimental value ito ha. Kaya ito, nagkakagula-gulanit na eh yun. Pero iniingatan pa rin natin. So, ito nga pong Bono Herbal Food Supplement ay since 1992 pinakilala ho sa atin at hanggang sa kasalukuyan po ito ay kumbaga ay tinatangkili pa rin po ng ating mga kaibigan, no? Lalo po sa Batangas City at yung ating kaibigang ito ay reporter din sa ibang sa Manila Station, pero kung minsan nagre-report din sa mga ibang mga local station at saka ito writer din to ha. Isa rin itong writer o column, hindi writer, no? Diyan sa isang newspaper sa Batangas, ang Headlines, no? Weekly, yan. Itong si Boy Grino, yan. Kilala si Boy Grino, di ba? Yan. Tinakasama rin natin, matagal ko rin itong nakasama sa radyo doon sa Diwaw. At ito ay isa sa aking napakabatikan na magaling yung kumuha ng mga pag-uulat. At ito ay, pagka si Boy Grino, ay wala hong nabibiling bono, uminit ang ulo daw niya, ganon. So, ang Bono Food Supplement po ay BPADREV approved and registered ho ito, kaya hindi dapat ito kayo mangamba, no? At ito ay since 1992 nga po, at ngayon ay 2021, ano? 2021 na ngayon, at still, ito po ay tinatangkilik ng ating mga kababayan, lalo sa mga taga Mindoro, no? Pasensya na yung mga taga Mindoro dahil hindi na ngayon ako nakapagpadala dyan, pagkat meron tayo ibang mga distributor para sa ating Bono Herbal Food Supplement. At sa mga taga Lipa naman, ito, yan si Lolet, no? Si Lolet na birthday nga pala kahapon, ay hindi pala Lolet, si Edith Villanueva, na kaya kahapon ay 68 years old na siya, pero naku, matikas pa ito ha, nag-aalaga ng apo, gumagawa ng mga gawaing bahay, pagtulong sa kanyang mga anak, ano, para makapagtrabaho. Dahil nga po isa sa kanyang pampalakas ng katawan, ay itong Bono Herbal Food Supplement. Kaya Edith, tuloy mo lang yan, para ikaw ay lagi masigla, no, at lagi kang on the go, no? Bono Herbal Food Supplement. At si Lynn ang pangalan na, hindi ko lang na ito napilido, pero bisa nagtanong sa akin at sabi ko nga sa kanya, wala tayong ditong stock sa bahay, no? Doon ko na lang pinapupunta sa mga outlet natin, diyan nga po sa RMMA Drugstore, na kung saan ay makabibili tayo ng Bono Herbal Food Supplement, at gayon din dito sa may Batangas City, sa may bagong palengke ng Batangas City. Yan ho ang ating mga outlet, dito nga po sa Batangas, no? Yan. At doon sa mga ibang lugar ho, hindi ko alam, pero alam ko, may tayo sa Cavite, meron tayo sa Laguna, Cebu, ha? Doon sa kauna-una nung kanilang pinagdalan, ang Cebu City raw, no? Yun ang pagkakaalam ko, ha? Okay, so magandang umaga sa ating mga Bono user. Kumusta kayo? At syempre naman, kung tayo nag-aalaga sa ating katawan, meron tayong mga food supplement, kung tayo po ay hindi nakakakain ng mga pagkain kailangan ng ating katawan, yun kasi ang role nitong Bono Herbal Food Supplement. Kung hindi kayo makakain ng ampalaya, tulad ko nung una, hindi makakain ng ampalaya, ang atin ng Bono ay meron kasamang ampalaya ito at marami pang ibang gulay at prutas sa bitamina na kailangan ng ating katawan. Ngayon, ay dako naman natin sa ating mga force sa bahay, yung mga dog ba, yung mga doggy-doggy natin sa bahay, kinakailangan, meron din silang pampasigla, no? Pampalakas ng katawan. Isa na po rito ang Dogtela Peanut Butter for Dogs na talaga itong nagpapalakas po at talaga nagpapasigla ha, sa ating mga inaalagaan. Di ko lang mabitbit yung si Pops kasi kinukumusta sa akin ni Eden yung si Pops. Tingnan ko, pwede ko maipakita kay Eden, si Eden Liamson, na nandiyan ngayon sa Santa Teresita. Kung magsese. Alam mo, si Loso naman itong aming si ano, ha? Ito namang aming si Marvin, si Loso ito. Ito yung aming mahal na si Pops. Pops, tingin ka dun sa camera. Hindi niya alam. Ayan, ito pero ito yung malambing, ito yung madaling hawakan, no? Hindi ito masyadong malikot. Kaya lang, ito yung parang, nakita na yung kanyang mukha. Ayun, no, di ba? Ako, alaga namin ito talaga ni na Adrian, no? Ito hindi masyadong maingay. Pero pagka may dumating na tao, yan, pinapaalam sa amin na, huy, may tao. Yan, may tao. Ayan, ako, sa Batangas yung tao, no? At ang nakakatuwa dito, alam na alam ho nila yung salitang, no.
bawal. Yun ang alam nila eh. O, tingnan mo si Marvin, na pag sabi kong bawal, nakatingin agad sa akin. Ibig sabihin, wala naman akong ginagawa. O, bawal agad na sasabihin mo. Yung pag sabi kong bawal, yung di naman nagwawala, no? Ayan. So, Dogtela Peanut Butter po, para sa kanila, available po rito sa amin. Dito rin po sa Perfect Tales Cafe, na ating matatagpuan sa The Outlets Lipa, at ganyan po sa All About Cake ng Santo Tomas City, at maging sa Lazada at Shopee, available na rin po ang Dogtela Peanut Butter for Dogs, no? At hindi lamang ho yung mga produkto na inialay ho namin para sa inyo ni Adrian, ni DJ, at nabaging si Clara, no? Glam Organic Shampoo, available din po rito. Hoy, nakatingin si sa akin, si Marvin. Glam Organic Shampoo, para po sa kanilang pagpapaligo. Yan, ha? At tumatagal po ang bango. At saka ang lambot ng kanilang mga balahibo, ha? Kapag ginamitan natin sila ng Glam Organic Shampoo, available po rito, no? Hanapin lang po nyo ang amin ng Facebook page, Dogtela South, at Fit Stop. Ayan, no? At syempre, Ayosi Dog Food. Ito naman ang kanilang kinakain din araw-araw. Ayos to, mga kaibigan. Ayosi Dog Food. Pare, ayos to, ha? Ayosi Dog Food. Tamang-tama, Ayosi. Pero A-O-Z-I, ang spelling nito, ha? Ayosi Dog Food ito, no? At hindi lang ho yan. But wait! Yan ang ibang kasamahan natin. But wait, na meron pa. Budget bikes available din po dito kay Adrian. At pwede kayong magsadya rito sa amin hong tahanan, sa kanya hong display center, no? Display center ho niya rito, no? Kasi online ito eh. Online selling siya, no? Budget bikes, accessories, at essentials, no? Nakakatuwa naman kagabi. Katatapos ko lang manood ng Provinciano. Meron na kumakatok, nagwawala na si Marvin, no? At saka si Pops, meron pa ng tao. At may laka daw sila ngayong araw na ito. Kailangan nila, yung tawag doon, sa lalagyan ng tubig yung tawag nyo doon? Water bottle, do? Kailangan doon, ha? At saka phone holder. Kailangan daw. So, humingi silang paumanin dahil dito lang daw sila nakakabili ng phone holder at saka ng pet bottle holder. Pet bottle mismo, no? Ang tawag doon, no? Bumili ho sila, ilay grupo na sila doon may lakad ngayon. Kailangan nga naman nila yun, no? So, available po mga yan. At pang accessory, dito nga po sa Pit Stop, dito nga po sa amin. Ang amin ng display center, ito yung bahay namin, no? Ayan. Facebook page ay Fit Stop. Facebook page ay Fit Stop. F-I-T-S-C-O-P, Fit Stop. Pwede kayong tumawag o mag-enquire sa kanyang number, 0928-818-8281. Ulitin ko lang, 0928-818-8281. Number po ni Adrian, ha? Ayan. Ay, kay Pebelina, at siyempre, magandang umaga sa iyo dyan. Nag-almusal ka na ba? Dyan sa iyong paboritong tindahan, ang pangalan nun? Ay, mamaya natin babanggitin, ha? At siyempre, magandang umaga rin kay Seri Di Maculangan Lucero, na tumawag sa akin isang araw at nangungumusta. Yun. At syempre naman, yun, nung napalakas bigla. Kung kayo po naman may problema sa inyong mga mata, nga pala, kay Daisy Guno, maganda umaga sa iyo. At alam mo ba, Daisy, at sa mga iba po mga gustong pumunta ngayon sa Salvacion Optical, 9 o'clock in the morning po, bukas na po ang Salvacion Optical para magpasuri kayo ng inyong mga mata, no? At napaka-accurate po ng kanilang ginagamit yung equipment para sa ganoon ay hindi po magkamali kung ano talaga ang katayuan po ng inyong mga mata. Yun ang importante, no? Hindi yung, ay teka, pasukat nga ako niyan. Ano bang grado niyan? Ganun ginagawa ng iba, no? Pero bago, siguraduhin po natin na tayo po ay na-check up ng ayos dito nga po sa Salvacion Optical. Natin nung matatagpuan dito lamang sa Esteban, Mayo Street, Lipa City. At sila po bukas 9 o'clock in the morning hanggang alas 5 ng hapon, Monday to Saturday. Sasalubungin kayo ni Dr. Ronald Salvacion. Ayan, ha? So, wag ko kayong, ay bahala na. Mahirap yun, no? Baka ho kayo nakahiram ng salamin, halimbawa, anong grado nito? Pwede ito sa akin, ha? Hindi ho gano'n. Di tama yun, ha? Mali po yun. Kaya kayo po ay magsadya po rito sa Salvacion Optical. Actually, libre naman eh. Libre po naman ang konsultasyon. Kaya wala ho tayong dapat ipag-alala na tayo po ay magdadagdag pa sa ating budget para po sa ating pagpapasalamin, no? So, Salvacion Optical, ang ating sadyain, dito nga po sa Esteban, Mayo Street, Lipa City, no? Ay nga pala, kahapon ay nung mabasa ko, pasensya ka na, magandang umaga kay Consela Gina Luna at siyempre kay Kapitan Joel Katigbak, nakabasa tayo ng post doon at yun doon mga scholar, no? Ay nandun na po ang mga form na dapat yung sa barangay, dito sa ating barangay, no? Barangay Hall sa Tambo, naroon po ang mga forms at application niyo para doon sa susunod na pagkuha niyo ng inyong mga
pang-ayuda sa inyong pag-aaral, no? Yan, kaya punta lang ho kayo doon sa Barangay Hall ngayong araw na ito kasi kahapon yun eh. Kahapon meron na rin pero dinagdagan po ng araw kasi nga po may mga iba po palang nakalingat at hindi po nalaman. So ngayong araw na ito ay pwede nyo pong alamin dito nga po sa ating Barangay Hall sa Tambo doon sa mga scholar na gusto makapag-aral po ng may ikangay panggastos. Ayun, financial para sa iyo. Gastos yung financial, educational, no? Para po yan sa inyo. Puntahan niyo po yan. Dito po, hindi po yung pera mismo ha. Meron pa kayong mga forms na dapat yung ikangay pilapan. Yan po sa Barangay Tambo, Lipa City. Pasensya na kahapon kasi nang mabasa ko. Tapos ang programa namin din ni Seyus at hindi ko na nabasa. So, meron pa lang extension hanggang araw na ito. Kaya yung tinatawagan ko yung mga taga Tambo, Lipa City. Barangay Tambo. Mga kabarangay ko yan, no? At siyempre, tayo po ay meron pang special announcement, no? Mula po ito sa IATF, no? Resolution number 101. Ito yung sa mga naisong magbiyahe po sa iba't ibang bayan o mga probinsya na kung ang inyo pong masasakyan ay baylan o mga jeep nga, mga bus, ganyan. At ganyan po ng halimbawa, sasakay kayo ng aeroplano, maging sa barko, ito, hindi na kailangan ang PNP Travel Authority at ganyan po ang passes at health certificate. Hindi na kailangan yan. So, ulitin ko lang, hindi na po kailangan ang PNP Travel Authority, maging passes at health certificate. Hindi na kailangan yan kung kayo po ay may pupuntahan, no, sa araw na ito. No? Yan, pisaw sa araw na ito. Balik kahapon din niya. Ay, kahapon pala yan, no? At hindi na rin po required pa ang mandatory quarantine maliban lamang po kung may sintomas po kayo na bari kayo naman para may mga lagnat, sipon na kayo po nagdududa kung ano na yan, baka matagal na yan, yun kailangan talaga ninyo, no? Yan. At kailangan din magpa-check up na kayo at saka wag na kayo umalis. Saka, di ba pag may nararamdaman naman tayo, hindi tayo umaalis ng bahay, no? Ay mas maganda po yung kung tayo may nararamdaman, meron tayong ubo, may sipon tayo. Wag na tayong lumabas, baka akala natin ordinaryo lang yan, pagka tayo napalabas ng bahay, meron ho namang isang may nakakahawa na palang sakit, yun ho, doon na kayo mahawahan nun, no? Kaya stay at home na lamang para sa ganon ay hindi na ho lumalayan o dumating pa sa punto na hindi niyo inaasahan, no? Diba? Ganun yun no? Ayan. Okay, so tuloy tayo at syempre, nais ko rin palala sa inyo na lagi yung bukasan na maglingkod ang Sampaguita Mart. Ang Sampaguita Mart po ay ating matagpuan naman dito sa Rizal Street. Malapit na malapit po ito. Dito lamang po sa may palengke ng lungsod ng Lipa. Kung baga nasa palengke kayo, bumibili kayo ng isda, ganyan, no? At iba pa mga kailangan ninyo kasi dyan sa palengke namin ng Lipa ay may mga tindahan dyan, may mga gulay, no? Meron kaming fruit section, meron vegetable section, meron pa lang mga grocery items po na may mga tinda-tinda ho doon. Ngayon, kung sakali po at kayo naman gusto nyo makadiskwento ng husto at kayo po masisyan sa inyong pamimili, magsadya na ho kayo dito sa Lipa Sampaguita Mart. Tanaw na tanaw ito, buhat po sa palengke ng lungsod ng Lipa. At dito ay makabibili tayo ng ating mga kailangan. At syempre po, lalo na nga po yung mga bagong katay na karneng baboy at manok na sigurado tayong malinis at talaga namang pwedeng pakinabangan, no, ha? Hindi ko ba sinasabi yung mga nasa palengke, hindi pwedeng pakinabangan. Ibig ko lang sabihin, ito ang sinasabi na ito ay sila po ay sigurado natin na mabibilan po ng malinis at yak pong mahusay na mga pwede pang iluto natin kaagad, no? Ayan, ang karneng baboy at manok dito nga po sa lungsod ng Lipa, sa Lipa Sampaguita Mart. At hindi lang ho yan, available din dito mga grocery items syempre, at mga toiletries, mga pangregalo, mga bakery needs, kung kayo po ay mga negosyo po ninyo ay panaderya, at saka may mga kakanin, di ba? Uso ngayon yan no? Ito mga online selling to, no? Di ba? Mga pagluluto po ng mga cakes, pastries, ayan ha. Sadyain ho natin itong hapong Lipa Sampaguita Mart pagkat kompleto na rito, bukod ho sa rito, ay may mga diskwento po kung kayo po ay nagninegosyo. Tandaan ninyo, ang Lipa Sampaguita Mart, dito nga po sa Rizal Street, malapit sa palengke ng lungsod ng Lipa. At binabati ko nga pala dyan sa may bagsakan, no? Itong kaibigan natin si Robert Lahara, na naku, talagang napakasayang bilhan daw nito, no? May nagkwento sa akin, naku, masarap kausap din yan, ha? Pakasalan nyo na.
si Robert Lahara. Ganda umaga sa iyo ha. At sa mga nandyan po sa bagsakan kung tawagin namin sa lungsod ng Lipa, kumbaga mga wholesale ho doon ang pinamimili. Pero pwede rin mamili kayo doon ng retail. Kaya lang, talagang mura ho pag doon binili ang ating mga paninda o ang ating mga kailangan. Yan po sa may palengke, sa may bagsakan ng palengke ng lungsod ng Lipa. No? At syempre naman, gusto ko rin kayong matulungan sa larangan po niyong pagpapalaki ng mga baboy, ng mga bibe, gansa at pabo. No? At paging wasong pag-aalaga po ng ating mga sasabunging manok. Paano? Abay, malalaman nyo yan sa pamamagitan po ng Aramark Hatchery and Pork Supply na ating matagpuan sa Antipolo del Sur, Lipa City. Kaya kung kayo po ay nagpaparami yan, lalo po yung mga manok na panabong, na ngayon po ay inain na talagang magandang pagkitaan, hindi tayo dapat bara-bara ba? Hindi yung, kumbaga, wala tayong pake kung ano man, kumbaga, parang hula-hula lang. Abay, mahirap po yun, ha? Mahirap yung pachamba-chamba lang tayo, no? So, maganda po yan, tutulungan tayo ng Aramark Hatchery and Pork Supply para po sa pagpipisa po na iba't ibang uri ng fowl, mula manok na panabong, bibi, gansa at pabo at marami pang iba. So ito'y kilala sa lungsod ng Lipa, ang Aramark Hatchery and Pork Supply, at ito nga po yung matagpuan sa Antipolo del Sur, Lipa City, at sila po ay meron ng Facebook page. Ang hanapin naman po ninyo ang Aramark Hatchery para sa ganon ay malaman po nyo ang naging kondisyon ng inyong mga inaalagaan. Halimbawa nga po yung manok na panabong, mga sisiw pa lang halimbawa yan, at bagay mga gansa, bibi, tsaka po pabo, no? So yan ho ang Aramark Hatchery and Pork Supply. Handa kayong paglingkuran anytime, no? Anytime, ha? So, magandang umaga rin nga pala kay Levy Gonzales. Hi, Levy! Babati tita sa Friday, magbibigay tayo. Ganun. Wow! May balita si Levy Gonzales, oh. Oy, naku, mga senior citizen ng Tambo. Ayon kay Levy Gonzales, pabati tita, oo naman, ikaw naman laging kinukumusta kita, di ba? Kahapon, makalawa lang, binati na kita, di ba? At ako'y nag-aalala sa'yo dahil hindi mo kinukumusta, kaya pagka ganon, ako na kaagad ang tumatawag sa'yo, no? Kay Levy Gonzales po, ito dating kasamahan ko sa isang himpilan, pero kasamahan ko pa rin to dito po sa Lipa City Media Organization, no? Si Levy Gonzales, na ayon sa kanya, this coming Friday, so sa Biyernes na, ay magbibigay po daw siya ng mga bagay po na pakikinabangan po ng mga senior citizen ng Tambo. Naku, kailan kaya tayo pupunta sa Padre Garcia? Layo na natin, Levy, baka pupunta pa ng Padre Garcia. Kasi yung mga kamag-anak ko sa Padre Garcia, no? Si Linda, si Ate Sibing, si Boy Conte, si Tito Boy, at saka si Noeng, at saka yung mga iba pa natin mga kamag-anak dyan, no? Ayan. So, Levy, hintayin ka namin sa Friday, ha? Para sa ganun ay may pabagi natin. Kasi hindi natin pwedeng binbinin to dito sa bahay namin, eh. Yun ay para sa inyo, mula kay Levy Gonzales. At malalaman natin kay Levy kung saan mismo talaga nagmula yung nasabing mga produkto na yan, no? May bigas, alam ko may bigas, eh. May dilata pa, eh. Diba? At syempre naman, hindi kami namimili, ha? Basta kung sinong darating, ay bibigay agad namin, ha? Ayan, ha? Baka nakikinig si LT. O LT, sabi mo kay Marilyn at saka kay Raul, no? Yung kapitbahay mo dyan, na best friend na yata kayo ngayon, di ba? Ayan, sabi mo sa kanila, ha? At syempre naman, magandang umaga ulit sa Levy, sa iyong mga anak, at keep cool ka lang dyan, ha? Kay Grace Soriano Hiwati, uy Grace, ha? Nabanggit ko yung cool. Ito, dapat cool ka rin palagi, ha? Si Grace, ay Grace, ha? One time, nagaya yung mga circle of friend, ano? Na tayo daw ay mag-banding din, pero hindi pa pwede yung sa ngayon. Pero huwag ka mag-alala. At medyo naman tayo na may nag-iingat, at huwag lang tayong talagang dikit-dikit tayo. Hindi man tayo nagdidikitan, eh. Kumbaga ayaw din natin dikit-dikit tayo, di ba? So Grace Soriano Hiwatig, magandang umaga sa'yo. At sana ay magkakantahan din ulit tayo, mag-videoke tayo rito, ha. Marami nang umusta sa'yo. At syempre si LT, isa na yun doon, no? Ayan. At kay Wilma Uri, ito yung ang kanyang account name, May Demons, Demons, diba? Ano yun, diba? Tita Amor, good morning po. Wilma Uri po ito ng Banay-Banay, Lipa City. Ano? Baka kilala ka ni kilala mo si Levy, pero ito si Wilma, marami itong mga tanim, ha? Yung mga tanim mo, pasample naman dyan. Ganon. At kay Noel Estole, hi Tita Amor, good morning.
Abot na abot ako today. Ah, talaga? Kumusta po? Kay Stolly Tribe, kay Lola Boy at Lola Linda. Kumusta rin po kay Kuya Adrian at kay Ate DJ at kay Clara. Kapiling na kapiling mo ako ngayon. Talaga, sanghag nga dyan. Nagkag kami ni Noel. Parang urundoy. Bisyo Tita Amor, ayan. Kapiling na kapiling ko raw siya ngayon kasi wala siyang trabaho. At yung may iba nga dyan, no? Group hug tayo. Group hug. Ganun bigla. Okay, para tayo urundoy ngayon. Masaya ko eh. Kasi every time po nagpaprograma ako at naramdaman ko kay kapiling ko, iba yung pakiramdam ko talaga. Kaya sa totoo lang, ako'y napuyat ko kagabi dahil ako'y nagising na mga bandang 1:35, nakita ko na 1:35 in the morning, para nawala yung antok ko. Nagdasal na ako, tapos wala pa rin akong antok. Sabi ko, naku, mukhang malalata tayo. Pero kanina nalalambot ako, nalalata talaga ko tayo bago magprograma eh. Pero, nung ako'y nakaupo na rito, ramdam ko kasama ko kayo, biglang-bigla ako eh. Sabi ko, talaga nagagawa nga naman ng mga tagapakinig. Iba talagang ako bigla na lamang sumigla at talagang sumaya, no? Ayan. Kay Rene, kay Irene Pelendiano Corachea, breakfast tayo, Tita Amor. Ano bang breakfast mo? Masarap ba yan? Hindi, okay lang. So, magandang umaga sa'yo. Irene at sa Three Sisters, kay Mercy at saka kay Lina, magandang umaga. Kay Lita Samera Garcia, sabi niya, good morning po, kumusta na po kayo? Ay, mabuti naman. Kala ko ngayon ako'y lulugo-lugo eh. Nung ako'y umupo na rin para makasama ko kayo, ako'y sumigla. Sabi ko, talaga namang iba nagagawa naman, may mga nagmamahal eh. Pagka naisip kong ako yung pakikinggan, ako'y mahal ninyo, talagang ibang ay sigla. Sabi na, Tita Boy Conte ha? Talagang ano nangyari sa iyo at ikaw ay nakapag-message na naman. Magandang umaga, Tita Amor, medyo naging busy. Busy raw. Yun naman lagi yung dahilan eh. Sige, tanggapin ko na namin ni Adrian ha. Medyo naging busy lang ako kaya di ako nakapag-message. Sa miss kita, kaya? Regards sa lahat ng mga pamilya natin dyan sa Tambo, dito rin sa Padre Garcia. Tita, pakibati naman si Mama Eva ng happy 49th birthday. Siyang bunso naming kapatid. Ganun ba? Hi, Mama Eva. So, si Mama Eva na no? Dito lang ako sa may Puro 4 ito eh. Masarap ang kanilang luto, no? Ganun din naman si Risa, no? Yung kanyang mga pagkain dyan, yung kanyang silugan ni bakla. Kuminsan lang pa nag-order ko, naku tita, wala akong tinda ngayon. Yun naman ang problema, ha? Okay, so mga kumakain dyan sa Llanos City, magandang umaga, no? At kay Marisa Gatchalian Patenya, good morning po Tita Amor, pabati po sa family Gatchalian ng Namuco, Rosario, Batangas. Di ba Namuco rin yung kay Sherwin, di ba? Pati rin po sa Patenya family ng Pagulingin West, bagit sa Pagulingin East, West, Toda. Oo nga, yung mga taga Pagulingin East, Toda at West, East and West, talaga nakasubaybay sa programa natin. Kaya lagi natin binabate at sana ay kayo mag-ingat sa karsada, ha? At kayo maging magalang sa inyong mga pasahero, no? Thank you po and God bless. Salamat. At kay Edmond Uri, good morning po Tita Amor. Tita Amor, Ida po ito. Si Ida pala ito. Baka nakigamit ka ng cellphone, ha? Kay Edmond, ha? Okay, magandang umaga sa inyong dalawa, no? Nagmamadali. Talaga natatalakan na tayo, eh. Maria Dolores Adaya. Di ba salitang tatatalakan? Batangas yun, eh, no? Maria Dolores Adaya, magandang umaga rin sa'yo. Kay Mel Dapitan Cortesa. Mel, nagsimba ka rin sa Quiapo kanina. Nakita ko, they were watching, eh, no? So, Tita Amor, morning po, babati po. Salamat po at ingat kayo palagi. Ganun din sa'yo, ha? Kay Nina Lasin, sabi niya, good morning po, Tita Amor. Tama po sinabi niyo, stay home kayo at ingat din. God bless and love you po. Ayan. Jerry America, ha? Talaga sana makawilihan mo talaga makinig sa programa ko, ha? Sabi niya, morning, Tita Ganda. Wow, ha? Kahit wala namang ganda, kita na may naalaala din palagi, Jerry, ha? Ikaw kahit ako yung misay nagtatampo sa'yo, ay nawawala. Tampo lang naman eh. Kasi madaling mawala yung tampo. Yung galit medyo matagal-tagal. Pero pag yung galit ay iniinisan yung kalooban, naku, masama ho yan. Kayo rin magdurusan yan. Ayun, namunga po Tita Amor ang sa Ate Deli. Namunga pa lang sa inyo ang binati ko kanina ay namuko. Ibang namunga at namuko. Pag namuko, buko pa yon. Ito, namunga na sa iyo. Pwede na mapakinabangan, bunga na no? Okay, Sherwin, again, happy birthday sa iyo, belated, ha? Birthday mo pa lang nung isang araw, ba? Di ba, okay? At tita, excited ka daw po muna. Tita, extend mo ka daw. May balita si Jen. Paano to, Adrian, ha? Pwede ba? Sabi niya, tita, extend ka daw muna 15 minutes. Talaga naman mapapalpak ang bunga nga ako din, eh. Ayusin pa po namin kasi ang main computer. Ganon. Kumbaga, habang sila nag-aayos doon sa aming main studio, tayo muna ang dadada dito. Ayan, ganon? Ganon ba? Sige, gusto ko yan. Gusto ko yan.
So, si Marjorie Lamang Last, ay thank you, Jenny, ha. Jen, ganda umaga sa'yo, no? At maaring bukas, kontakin na kita para dun sa aking kabayaran. Ay, naku, talaga naman. Naku, nag-excite ako masyado. Dahil dahil tayo extended ngayon. Extended tayo ng 15 minutes, ano? So, bali tayo hanggang 8:15. Dati-rati 8 lang ba? Ngayon 15 na, ha? So, kay Marjorie Lamang Last, good morning po, Tita Amor. At Ate Amor ganda, text na lang muna ako ngayon dito, andi ako sa lipa at mamaya pa ako magre-reply ng live at ni-save. Ganun ba? O sige, anong ginagawa mo dyan sa bayan, ha? Kay Mario Aguilar, good day po. Bakit po ang walang sakit na COVID ang inuuna nilang bakunahan? Dapat ang inuuna po nila yung positibo sa COVID ang ginagamot nila ngayon. Walang sakit, nakakatuwa. Ano lang po, nakakatuwa po, ano po, nakakatuwa. Ano po? Yung siguro, wala kang period ha? Nagtatanong lamang po ako mula kay Mario Aguilar. Oy Mario, maaaring may sagot ko siyang simple. Ay, siyempre, meron kasi tayong sakit na pagka tayo ay binakunahan ng iba naman na maaring halimbawa ay, yun nga, tulad ng para sa COVID, ay baka hindi dapat muna, no? At may pamamaraan sila doon, tsaka kumbaga, ay hindi natin alam ang kalang pamamaraan doon. Maka hindi pwede na may COVID ka, tuturukan ka doon, pagkat sila ay nagkakaroon pa ng paggagamutan. Pag umaling na yan, I think pwede na silang ma-injectionan, di ba, Adrian? Oo daw. Ayun. Kasi yung mga walang sakit, yan na muna talagang binibigyan. Para sa ganoon ay makaiwas tayo, makaiwas sila na ay makaramdam ng COVID-19. Makaranas sila ng COVID-19. Pero yung mayroon ng sakit, talaga munang gamutan muna yon, Mario. Yun ang aking pagkakaintindo na. Correct me if I'm wrong. Kung sakasakali, meron kayong alam sa bagay nito, yung i-share sa akin, ha? Para atin na maibalita, hindi lang kay Mario, no? Kay Rodel ng Tibig, magandang umaga. Tita Amor, magandang umaga rin sa'yo. Kay Kapleya, Tita, babalikan na lang po namin kayo mamaya. Ayun, baka dumaan na siya, no? Okay, at sasagutin ko muna ito ng okay. Kasi ito si Kapitana Leia, ay ito yung aking binibilan po ng aming mga kailangan, no? Pag ako ay magluluto, no? Sabi niya, dumaan siya siguro maaga-aga. Ako yun naman din nagkakandahog sa pagprograma, no, 'di ba? Ayan. So hindi pa tayo mamamaalam, sabi niya 15 minutes pa raw, no? So si LT, magandang umaga, eksakto, babati po sa mga taga Barangay 2. Okay, Adrian, pwede ka naman tumayo, ano? At sa tindahan po ni Steve Hernandez, family, kay Tintin, kay Chong at kay Myla, sila Bade at Beth, kay Jingjing, kay Merly Marino at kay Merlin Katigbak, and family, kay Amit, kay Manolo Robles and family, tiway po, God bless. Ako, maraming dumadami nagtitext sa akin, dahil alam extended tayo, ha. Kay Kim Reynera and Dayo, hoy Kim, ganda umaga sa'yo. Good morning po, Tita Amor. Nakikinig po kami lahat talaga, ha. Pakibati po naman kay Marilu, Bete, tama ba? Parang Betty ba yun? Marilu and Betty, o Bete, o whatever, no? Basta Marilu yun, ha? Nagdidiwang ng karawan kahapon. Ganun ba? Nagdiwang ng karawan kahapon pala. Nagdidiwang kasi sinabi niya, karawan kahapon, So, nagdiwang na yan, Kim. Anyway, Kim, magandang umaga sa'yo, ha? At, nag-chat kahapon. Si Adrian pala may kasalanan, So, belated happy birthday kay Marilu Bete, no? Magandang umaga sa'yo and happy birthday sa'yo. Kahit huli ang pagbati sa'yo namin ni Kim, bati pa rin yan, di ba? Kay Lina Perez, magandang umaga rin sa iyo, ha. At syempre, ganun pa rin kay Mario Aguilar, no? At sabi niya, good day po, Tita Amor, pakitanong naman po kay Paring Levi. Paring Levi daw, ha? Dito po sa Latag, kung kailan man siya pwede magbigay ng grasya. Levi, ha? Umaamot din itong si Mario Aguilar, ang kumpare mo, ha? Ito'y nagtatanong din kung mayroon din bang grasya daw mga taga-real sa may Latag, ano, ha? Yan, nadinig, wala tayong magagawa. Okay, at ganun pa rin, kay Cesar na Sebastian. Sabi naman niya, magpabati po kay Tita Susan, kay Vicky, kay Cora Seni at kay Nessie. Cesar po ito. Cesar, magandang umaga sa iyo, ha? Ayan. At tayo ay maraming mapag-uusapan pa dahil meron pa tayong 10 minutong nalalabi para po sa programang ito. Baka digay nga muna tayo ng konti. Iinin muna ako ng konti, ha? Saglit lang to. Seconds lang ito, ha? Baka matuyo ang laway natin, paano yun? Okay, kay Linda Stole, magandang umaga rin yan kay Boy, no? Sa Padre Garcia, mga pinsan ko dyan. Sa Padre Garcia, magandang umaga. At ganun pa rin,
Baka naman tayo wala sa area. Yun, meron pala tayo. Tinitingnan natin eh. Kasi, kuminsan, nawawala tayo sa area, no? Ayan, at nulit ko doon sa mga, ang problema po niyo mga mata, RMR Culture, ang Salvation Optical yung punta at libre pa ho. Daisy, punta ka doon, libre pa rin ang konsultasyon doon, no? At doon sa mga gusto namang umasenso sa kalang hanap buhay na pag-alaga ng bibi at saka pabo, yan, pwede mo kayo magsadya at alamin ang mga kondisyones at mga bagay-bagay para mag-iba unlad ang inyong negosyo ng pag-alaga ng mga manok na panabong, bibi, gansa at pabo, dyan po sa RMR Hatchery and poultry supply dito nga po sa may San Antipolo, Sulipa City. Yan, okay? So tayo po may mga balitaan pa rin dito. Salamat naman. Uy, magandang umaga and nakakatuwa naman sila po yung nanonood ngayon. Ang aking kumaring Mona Evangelio. Maring Mona, magandang umaga sa iyo. Extended tayo. Huwag ka magugulat ha. Ngayon lang yata ito eh. At kay Emma, at ganoon pa rin kay Mike dyan sa Kalang Eatery, dyan sa may San Sebastian. Magandang umaga rin. At kay Ayet, uy, gandang umaga sa iyo ha. At kay Del Villasor, siyempre naman, uy, kaganda ng mga ng mga tinitinda mo dyang mga face mask, At ganun pa rin kay Menchi Pahilan at kay Aling Linda Ligayan Agring, yung mga gumagawa po dyan ng mga what do you call that? Ng mga tsinelas sa CD Way, no? Kay Beng Palomar Mortel, nanonood din siya ngayon. Magandang umaga. At nanonood din si Marites Mea at si Lynn Chavez dyan sa Tugtog sa Jose Batangas. Magandang umaga. Of course, kay John Ber Solomon at binabati ko rin, ha? Ang kanyang nanay Nori, Tatay Efren at si Kuting. Kay Gloria Cepeda, magandang umaga. Kay Arcel Medina, kay Arcel and Cristi La Peña, magandang umaga. At syempre mas aking magandang inaanak na nawili na raw siya na manood ng aking programa at makinig sa aking programa dito sa 98.5 ang radyo ko, Dako. Ibig sabihin ng Dako, malaki pala yun no? Malaki, di ba? Kay Rachel Sandoval, good morning pa rin. At syempre kay Tita Susan, asawa ni Tatay Ben, na baka magtampo, magandang umaga si Tita Susan. At syempre kay Pebelina nga, binati ko na agad kanina, na alam kong nakapag-almusal na dyan, kay Tessie Aguilar, ha? At kay Nora, kay Opel, kay Luz at Minda, at kay Bioli, mga pinsan ni Jun Liesa, mga taga-mata sa lupa, magandang umaga sa inyo dyan, ay mga pinsan nito ni Kuya Arte, no? At siyempre kay Ludi Milan, naku si Ludi Milan, ito yung talagang kahit anong ginagawa, ay talaga namang hindi pwedeng kalimutan at kaligtan ng programa natin. Maraming salamat sa iyo, no? And of course, kay Marisa Medina, magandang umaga rin. Yung mga pinsan ko dyan, tsaka mga kilala ko rin na matagal ko nang hindi na ako kumusta nga pala. Itong si Lisa Conte Lisa Conte Rosales, Nandier Gourmet, magandang umaga dito sa may mataas sa lupa ito, no? Sa may San Carlos, yan. San Carlos pala yun, no? At kay Doris Toligison, magandang umaga sa iyo. Ito yung nasa Hong Kong. At syempre kay Linda at kay Boy Conte at kay Nanay Iding dyan sa Taysan. Si Nanay Iding nasa Taysan. Pero si Dada at saka si Boy Conte nasa Padre Garcia yan. Sa may Banaba, no? At ganoon pa rin kay Elizabeth Stolle de Mayuga, siyempre magandang umaga kay sa Luen Bank Catering Services, mga pinsan ko to, dyan sa Padre Garcia, kay Rante Stolle Tabing, dyan sa Canada, no, 'di ba? At kay Shirley at family sa Montreal, Canada, no? At kay Claire Stolle Manina, magandang umaga sa Las Piñas. Magandang umaga Claire, no? Kay Neneng at ganoon pa rin kay June. At kay Ate Siming siyempre at kay Weng and Baby sa kanilang laundry wash shop, no? Diyan sa Q Laundrette. Ayun. At siyempre, good morning pa rin kay Rosabel Atienza, kay Ramon Atienza, kay Miko Noap from Nova Scotia sa Montreal, Canada, no? At kay Ate Lila Stolle sa Paranaque, magandang umaga rin. At kay Dr. Lenny Stolle Casanova dyan sa Asian Hospital at sa PGH at PDH, yun. Kaya yun, pag may mga na-hospital sa yun, dadala nyo sa Asian Hospital, hanapin nyo po si Dr. Lenny Stolle, taga Batangas yan. Yan. Kay Ronnie Stolle at Ronel at Rainiel Stolle, siyempre dito sa may Alangilan to. At si Amy Perez Bidor, magandang umaga rin. At Amy nga pala, kumusta mo nga pala ako sa mga kasama mo sa pisina at lalo na kay Sir Engineer Godoy, no? Ayan. Magandang umaga sa kanilang lahat, no? At sabi nga, at kay Daisy Conte at kay Ate Letty Carion daw, binabati natin mula kay Naboy at kay Linda, dyan sa Lead Printing Press, sa may Adelina Subdivision, no? Magandang umaga, Daisy. Nag-birthday ka isang araw, ha? Ayun, 10 minutes pa pala. Nakakahabol pa. Sabi ni Linda, humabol bigla, ha? Naka-charge kasi itong aking cellphone, di agad ako naka-message sa'yo. Hi kay Noel Stolle. Uy,
Jap ha, nakikinig ka naman ngayon, sabi mo hindi ka bumibitib dahil wala kang trabaho yata. I mean, nakatapos ka ng trabaho mo. Ayan, may special na pagbati sa iyo ang iyong Lola Linda Estole. Congrats sa inyong anak kay Micaela na daming talent sa bata. Oo nga, napansin ko, ang daming galing din ha. At galing sa chess. At yun yung kanya palang pinapangarap na makabili ng parang chessboard ba yun tawag doon. Kasi hawak-hawak na yun eh. Nakita kong picture niya. Aba yun palang kanyang pinag-ipunan. Napakagaling na bata. Kasi yung mga bata, turuan mo natin talaga na kung gusto silang makamit isang bagay, eh matuto silang magtipid. Para sa ganun, yung mga gusto lang bilhin, ay mabili nila, no ha? Ayun. Ang galing daw sa chess. Totoo nga yata yun, no? At ang galing din tumula. Aba, patutulay natin isang araw ha, si Micaela ha. At natuwa lang ako talaga sa tula niya. Meron na namang tagapagbana si Kuya Biling. Ay oo, si Kuya Biling talaga. Yan eh talagang dyan nalaglag ang puso ni Ate Elisa kay Kuya Biling ng mga tula. Kasi tatandaan ko, kwento sa akin, hindi ko man napanood yun eh. Nung daw nag-reyna si Ate Elisa, no? Ang nangyari ay kumbaga, kailangan, di ba, nung araw kasi, yung may mga makata, no, na kapag ka, nasa ba yung cellphone, nalaglag. Kapag ka ayun, nakita ko na, kapag ka ang inyong, meron ho tayong mga dalaga, na, ay reynahan, yan ay talagang tinutulan na makata. Nagkataong magaling makata ito si Kuya Bilig. Ito nabihag ha, ang puso ni Ate Elisa sa kanyang mga tula no. Ito si Noel, magaling din. At nakamana rin pa ito si Micaela ha. Nakatuwa naman Linda, no. Na kanya-kanyang talents ang ating mga kaanak. Ako lang yata walang talent. Ha. Okay, so napakasaya ng ating kwentuhan ngayon. Masaya ako dahil nagkaroon po ng extension. At ito nga pala, no, tayo po ay meron pa rin dagdag na balita for today para po sa inyong kaalaman. Teka lang ha, ito ay usapang pangkalusugan naman, no, para sa inyong lahat. Kasi natatakot tayo iba kumain ng munggo. Aba, ay hindi nyo nalalaman, ang pagkain ng munggo, ito pala magaling sa puso. At saka po sa tiyan at may mga diabetes, no. Masustansya po ang munggo na sa lumalaking bata at sa matatanda dahil po sa kumpleto sa vitamin at mineral ito ha. At ganyan po, bagay ito sa mga may diabetes at maganda sa puso dahil nga po walang cholesterol at ang fiber po sa munggo ay laban sa bad cholesterol. At ganyan po, pwede natin kainin, pwede din po itong kainin na may sakit sa atay dahil nga pinagkukunan ito ng protina, albumin, at globulin, at isoleucine, at leucine, at valine. Yan o. Kaya maganda po ito, no? Yung mga may sakit sa atay. At ganyan po yung mga sa kidney, no? Kasi ang protina po nito ay galing po sa gulay at hindi po sa karne. Yun. Kasi ang protina po, ay di ba, nanggagaling po sa karne. Pero ito ay galing mismo sa munggo, kaya ito magaling po sa atin ng mga katawan. Yan ang ating dagdag na kalaman, dagdag na pagmamahal ko para sa inyo, para malaman po ninyo ang kahalagahan po ng munggo. Na hindi na po yung natin dapat sabing, ay munggo lang ang pang-ulam mo. Ba, hindi ganun ha. Teka lang ha, baka may tumatawag sa akin masyado tayong malikot. Yun ang ating tawag dito, yun ang ating cellphone ay nahulog, no? O nawala naman yung aking microphone. Meron po tayong 2 minutos talaga ha. Talagang excited tayo. Sabi ni Mario Aguilar, dapat po unahin po ang mga may sakit na COVID para hindi po maging kawa-awa. Ganun ba? Yun ang sabi mo ha. Okay, pinaatin ng ino-honor yung sinasabi mo na yan at yun ang yung paniniwala, di ba? At yan ay personal mong paniniwala. Sabi ni LT, teka lang ha, si LT humabol Good day, eksakto. Pakibati kina dating konseldante Sabido and family ng Barangay 3 sa mga kapatid niya at nanginig sila araw-araw, no? At ganoon pa rin kay Paring Nonoy, sabi niya magandang umaga. Kumusta na kayo ni Paring Seyos at kay Paring Nonoy Susigawa. Si Paring Nonoy Susigawa pala siya. Oo nga naman, ang galing gumawa ng duplicate ha, ng susi ni Paring Nonoy dyan sa may palengke. O talagang wala ng oras, talagang, alam mo, meron po sana akong babanggitin, pero ayoko na, hindi ako nagkomentaryo ngayon. Dahil, natuwa ako na-excite ako masyado dahil tayo po ay na-extend. Ako, maraming salamat ha. Okay talaga, bye-bye tayo na at yung bigay sa extension na 15 minutos ay naubos ko na. Maraming salamat and have a nice day. Abangan po ninyo ang susunod na programa, ang Big Time Balitan with Sales Corneja. And syempre naman, huwag nyo kalilimutan ha, araw-araw, padagdag na padagdagaan pagmamahal sa inyo at lagi kayong magdadasal. Pinaka-best po yan sa ating ginagawa araw-araw at pagpasalamat po tayo sa mga biyaya. Love you all!